Mm. Mm. Hello mga kuigel! So, ang kakainin po natin ngayon ay Jollibee McDo Chowking Mukbang po. Ayan, meron po tayo ditong Jollibee Palabok na may burger po. At McDo po spaghetti with burger rin po. At meron tayo ditong Chowking Family Laureate po. May pancit canton, may chow fan po, may chicken, may buchi, siomay at chichara. Plus may sausawan po ng siomay doon sa gilid at gravy. Tapos yung soft drinks po nandito sa dalawang gilid po namin. So kung gusto niyo po itong mapanood ng uncut, punta po kayo sa aming YouTube channel, sino si Richard. Kung gusto niyo po mapanood ng pinaikli or may cut po sa Facebook page po namin, sino si Richard. Yan, bago po tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng biyahin po sa atin. Sana po, mabuhay po at masakit. Amen. Yan, hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Yan. Basta natin gravy. Nakit po. Kainin ko na po itong spaghetti. Po. Kain po. Sarap. Laki po talaga ng chicken ng Chowking. Okay, guys. Ito naman sarap. Ito yung burger. Palitay burger. Diba? Sarap po. Save mo natin yung siomay.
Bago na McDonald's. Excuse me po. Crispy po ito. Pansit. Sarap po. 그래. sarap. Excuse me po. Sarap ng lutong ng chicharap po. Napagod. Nakakain ka na? Kamay. Ba't mo nga pala ginawa yung burger ko? Exchange lang po. Mas gusto niyo kasi yung lasa ng Jollibee na burger. Diba? Nasa kanya na po kasi yun eh. Palabok eh.
Mm. Pakain. Mm. Ano po? Mm. Sabi ko na po ba? Ano pa, baby? Malamig pa. Uchi. What? Sarap. Sarap na to. Ako na to. Sarap. Cute niya lang. Kiss me po. Busog na busog na. Sarap. Sana may ano to? Sana may feelings na chocolate. Dark chocolate. Sarap yun. Wow. Sarap. Dessert. Mm.